What's up mga boss? Ngayon i-review natin tong bagong play-to-earn blockchain game na tinatawag na Reign of Terror. Ito rin ang abangan natin ngayong BULLRUN guys. Siguradong magte-trending to dahil bago siyang meta guys, futuristic world. Siguradong magte-trending to guys sa BULLRUN. So meron na siyang $2,670 na nakuha na sa token sale. Sa Solana network siya guys magagamit guys. So mag-ipon-ipon na kayo ng Solana at USDT pambili ng panlaro. Meron siyang 2 billion token. Yun guys, dito na sa website niya kita na naman ang ganda ng website. Lahat ang pinagastusan nila. Para siyang Japanese samurai yung team niya guys. Experience a unique cyberpunk game. So futuristic na yung P2E natin sa mga susunod buwan. Lalo na ngayong BULLRUN. Kaya dapat mag-ipon-ipon na kayo dito at makabili na kayo habang maaga pa. May mga NFT, yan, may mga collectors and guilds. Panoorin natin yung trailer niya guys. Ayan, parang BULLRUN siya guys. Pwede kayo bumuo ng build. Ang cyberpunk. Futuristic game siya guys. Ito na yung meta natin guys. Web3. Ito na yung mga parkour pa siya. Multiplayer. Pwede kayo maglaro ng mga tropa mo guys. At pwede kayo mag-earn sabay-sabay. So enter a cyberpunk world yan. Kita naman guys yung trailer. Maganda yan. Pwede kayo gumawa ng squad. And may mga tank, fighter, support, specialist. And may mga equipments, weapon. May mga land rin sila. At facilities. Na pwede mo siguro iparent. So ito yung roadmap nila guys. Yan, nagagawa na nila ito lahat. Multi-chain, expansion, alliance, prototype. Yan, ito yung team nila. Si Joseph, 10 years na siya sa video game industry. Mga company ng Amerika, China, at Japan, iba-iba. Kasali rin siya dun sa Arena of Valor na esports events. Yan si C1, CTO. May 15 years experience siya sa game company sa Asia at iba-ibang bansa. So si Beach, nag-work siya sa Hollywood. So okay ito, okay. Tsaka hardcore gamer siya kaya alam niya yung bagay na magustuhan natin. Ito naman guys yung investor natin. Dami nilang investor, SOLANA, Big Brain Holdings, Engine Starter, Cryptology Asset Group. Okay, ito naman yung white paper nila guys. May area kayo dyan. Yan, ito yung may story, backstory. Yan, may rewards. Ito yung mga rewards niya. Intel points, crits. Ito yung requirements niya para malaro mo guys. Kailangan ng 515 Genesis. Rewards rin sila guys. Utility, eco, yan. Utility pass. Build mo yung ano guys, yung character. Tapos pwede kang kumita dito. Utility niya, pwede mong i-stick. May ibang role nyo, equipments, fusion. Yan, may fusion guys. Core game, basic. Yan. Kita niyo yung ano, blueprint niya kung paano siya laruin. Sa mga looping. May PvE. May PvP rin guys. So matindihan yung competition dito guys. So kailangan ng galingan. Yan na yung mga squad. Lands. May mga lands sila. Missions. Journey yan. Okay, may mga NFT rin sila. Chain currency, DeFi system, may DAO rin sila guys. And Solana, Reign of Terror. Yan, technology nilang ginamit, multi-chain. May mga anti-cheat sila, anti-scripting. Yan, ito yung roadmap na nagawa nila guys. At yung team nga kanina na sinabi na. So ito na yung ano nila guys. Check yung Twitter nila. Ito yung trailer, maganda yung pagkakagawa niya guys. Yung mga post nila guys. Trending siya sa Twitter guys. Kita mo. Yan, may mga listing sa Gate.io. Yung mga NFT nila. Yan, tapos na yung yan, nilist na rin siya guys sa sikat na Gate.io na website. Yung token niya. Yan, tapos na noong April 12. Yan, may mga collaboration sila guys. Nakikita nyo, Solanium. Yan yung investor nila sa Solana. Yan yung mga AMA sila guys. Sali kayo dito para makakuha kayo ng rewards.
And may mga giveaways. So far so good naman, active yung nila. And pwede rin sa BNB chain. Active yung community nila. Okay, meron silang 44,000 followers guys. So sa Telegram guys, meron silang 22,000 subscribers. Yung Telegram nila guys, check nyo lang. And may mga sila, may mga palaro sila, mga poker game, mga announcement nandito. Meron silang 22,000 followers. May mga steps sila kung paano bumili ng rain token. Yan, puro announcement nandito guys. So check natin yung Discord server nila. Join lang kayo dito. Check natin yung Discord server nila guys. Kung andito tayo sa Discord server nila guys, mas lang 10,000 members. Mga discussion guys, sali lang kayo dito. Ayan, nag-usap-usap sila dito tungkol sa mga update ng nangyayari dito sa project na to. Kaya may mga memes, marketplace, bots, mga NFT guys. Ayan, community events, may mga giveaway sila dito. Sali lang kayo. Maging active lang kayo dito guys. So far so good naman guys. Okay yung Discord server nila. So ayun guys, do your own research guys. Always invest what you can afford to lose guys. Mag-ipon na kayo para sa BULLRUN. Salamat guys. Goodbye. Paalam.